quarantine is advised when there are at least 2 positive COVID-19 cases belonging to different municipalities, component cities, or independent component cities in the same province, international capital. Pag sinabi, pumasok, pumasok! So, let's start. What's your name? Kimberly Martinez, How old are you? 20 years old, Occupation po. housewife. So, magsisimula na po tayo sa question number 1. How have you been before and during the pandemic? Before the pandemic, we were happy. But now that there is a pandemic, it is sad, but we have to face it and be careful. Okay. So, let's start with number 2. After this pandemic or facing the new normal, what are the changes before and during the pandemic? There have been many changes in this pandemic. If then we could travel to other country, we now have to face the new normal. Always wash your hands and we wear masks always. Okay. So, number 3. What have you learned in this pandemic? I learned that in order for us to survive, we need to help each other. It Okay. is simple to stay at home and follow the rules. Okay. So, number 4. What are your priorities in facing the new normal? My top priorities during this pandemic, spread more time with my family. Okay. So, number 5. How are you adjusting to the new normal? I adjust myself by following the health protocols during this pandemic. Okay. So, last. What stress or outcomes of pandemic COVID-19 brings to your family? We were scared for the beginning and until now, because we did not think that COVID-19 was so cruel all even the world, and we are even more afford that no one's choose the virus, whether young or old. Okay. So, last number. Oh, okay. So, finish na. Thank you. Okay. So, what's your name? My name is Shirley Genebla. How old are you? I'm 27, Okay. Occupation? housewife. Okay, so let's start with the question number 1. How have you been before and during the We pandemic? were fine before the pandemic. Everyone was happy. But in the unexpected pandemic, it was sad to think that everything would change just because of COVID-19. Okay, so number 2. After this pandemic or facing the new normal, what are the changes before and during the pandemic? Everything too much has changed because of COVID-19. For now, should just pray and be careful in everything we do. Okay, so number 3. What have you learned in this pandemic? We learned that in order for us to survive, we must help and we pray for the salvation of all. We need to follow the rules for our safety. Okay, nice answer. Next, number 4. What are your priorities in facing the new normal? My priorities during pandemic to spend more time with my family as long as we are in the lockdown. Okay, so number 5. How are you adjusting to the new normal? I adjust myself by following the health protocol during this pandemic. Okay, so what stress or outcomes, this is the last number, sorry. What stress or outcomes of pandemic COVID-19 brings to your family? We were nervous and scared when we found that there was a COVID-19, so we are more careful for the safety of everyone. Okay, so
Thank you. Hi guys, my name is Aaron P. Francisco and I am 17 years old studying at Buting Senior High School. So this is the first question. How have you been before and during the pandemic? So before the pandemic, of course I'm very happy because I can hang with my friends. Yeah, nakakapunta ako sa mga places na gusto kong puntahan. Mostly like shopping, pagmi-milk tea kasama yung mga friends ko, and pagkain sa kunyari McDo, Jollibee, and pag-shopping sa Watson at kung ano pa man. And now, masaya pa din naman na may halong lungkot or what. I can explain kasi ngayon kasama ko, puro kasama ko gadgets, and like watching Netflix, YouTube, and playing ML, and social media, Facebook, Instagram, Twitter, yon. Masaya pa din naman konti kasi nakakasama ko pa rin yung mga kaibigan ko through online. Yeah, Messenger. Ayan, nakaka-video call ko sila. Pero iba pa rin yung saya pag personal talaga. Second question, what are the changes before and during the pandemic while facing the new normal modality? Marami. Like yung mga batas na ipinatupad. Like yung paglabas natin, may age limit, pagpunta sa mga market, ayan. Ito, lalo na to, etong online class na to, napakalaki talaga ng pagbabago. Lalo na para sa aming mga estudyante, napakalaking pagbabago nito dahil mas sanay kami, mas nakagawian namin, face-to-face classes. The third question is, what have you learned in this pandemic? What I have learned in this pandemic, kailangan natin talaga is pagkakaisa, pagtutulungan, pagmamahalan. Lalo ngayon may pandemya, dapat hindi tayo nagsisisihan, dapat hindi natin sinisisi yung mga nangyayari, dapat hindi natin sinisisi sa isa't isa yon. Ang kailangan natin ay yon, pagkakaisa talaga, pagtutulungan at pagmamahalan, harapin itong pandemyang ito. Number 4, what are your priorities in facing the new normal? So, yung mga priorities natin is priorities and responsible natin na sumunod sa mga batas na pinapatupad or mga protocols. Kasi ito ay para din naman sa atin para sa ikabubuti nating lahat, ikakaginhawa nating lahat. Ayon. Para kailangan natin makipag-cooperate para ma-slow down yung pagkalat nitong virus na to. So, the fifth question is, how are you adjusting to new normal modality? Sobrang hirap ngayon, lalo na ngayon tong system ng pag-aaral ngayon, which is online class. Sobrang hirap kasi ang laki talaga ng pinagbago. Hindi lahat ng estudyante or magulang ay kaya or afford bumili ng gadgets na gagamitin ng kanilang anak sa online class. Yan. At hindi lahat ng estudyante ay fast learner. Karamihan ay mga slow learner. Yan. So, ang hirap talaga kasi mas kinagawian talaga namin or mas nasanay kami sa traditional classes, which is yung face-to-face classes. Ang hirap talaga mag-adjust kasi ngayon sobrang hirap, lalo na self-learning. Ikaw lang mismo yung sarili mo. Yan. May nagtuturo pa rin naman, which is yun nga yung sa online class. Pero iba pa rin talaga pag personal, kasi pag personal mas maintindihan mo ng maayos mas na-illustrate ng teacher mo na
maayos, mas napapaliwanag niyang maayos, mga instruction, at mas naiintindihan mo. Pero ngayong online class, sobrang hirap talaga. Kahit sabihin mo na fast learner ka, ako masasabi ko fast learner ako, pero hindi ko alam, ang laki ng pinagbago. Sobrang hirap talaga mag-adjust ngayong online class na to. So the last question is, what stresses or outcomes of pandemic COVID-19 brings to your family? So sobrang dami, mostly our daily expenses, including na rin yung bills, mga panggastos namin, like yung mga pagkain, ganun. At sobrang nahirapan kami, lalo na yung lumawak yung pandemic na to, or yung virus, kasi maraming mga employees na nasuspended, maraming employees na nawala ng trabaho, ayun. And my mother is just a single mom, so siya lang yung kumakahit sa amin, nagtatrabaho sa amin, bumubuhay sa amin, 4 na magkakapatid. So that time, sobrang nahirapan talaga kami. And now, medyo okay na naman, kasi marami ng pinayagan ng mga kumpanya or mga employees na makabalik sa kanilang trabaho. Kaya ngayon, yun, medyo okay na naman. So that's all. Thank you. What is your name I'm Rosella Balayang. and how old are you? I'm 69 years old What is your occupation? now. How have you been before the pandemic? Nanonood ng ABS-CBN, nakikinig kung ano nang nangyayari, may kaso ang ABS-CBN. Ngayon, wala na. How about during the pandemic? Nakikinig ng balita, yung mga ginagawa sa mag-ugas ng kamay, kung ano ugasan ng 3 beses, pagkatapos magpunas ng matiyo, tapos mag-apply ng alcohol. Yun. What are the changes before and during the pandemic while facing the new normal modality? Nagkikinig ako ng lahat ng mga balita, tapos yung pangyayari sa mga pagsisingil ng kuryente, ang mahal-mahal, kung bakit naman ganun nagtutulong sa mga tao, pero paghihirap naman ang nangyayari. Bakit po naman ganun ang nangyayari sa mundo? What are your priorities in facing the new normal modality? Yung mga bilihin, ang mamahal, ang mga gulay, mahal na nga, wala pang pera. Ano pang mangyayari sa mundo kung gano'n na lang ang nangyayari? Anong tulog ang sabi ng gobyerno? Ano, paghihirap? Yung paghihirap. Tapos yung mga tao, dagdadaing kan lahat ng mga bilihin sa mga tao na wala naman trabaho. Paano makabili ng pagkain kung ganun ang sitwasyon ng mundo ngayon? O, yung pagtitipid. Katulad noon, yung nakakakain ka ng mga 3 putahe. Ngayon, kahit tuyo, mahirapan ka pang bumili. Tuyo, isda, dahil ang mamahal ng bilihin. What stresses or outcomes of pandemic COVID-19 brings to your family? Sa pamilya po, pasalamat po ako dahil sa pag-iingat, pagkikinig sa balita, ginagawa ang lahat, parang hindi ka mahawaan ng sakit, magtakip ng bunganga, magpugas ng kamay.
parang magkalayo sa pandemic 19, COVID-19. COVID-19. How are you adjusting to new normal modality? Sa pag-a-adjust po, marami. Kasi maigiga ang buhay mo noon. Ay ngayon mas mahirap. Paano mo ma-adjust ang buhay? Kung ang pamumuhay ngayon, mas mahirap. Hello, I'm Glenn Arturo. I'm 17 years old and I'm studying from Peking Senior High School. This question 1. How have you been before and during the pandemic? So, before, nakakalabas ako, nakapag-like ako kung saan kasi cyclist ako. Yun, lagi ako nasa labas, minsan ako dito sa bahay. And during pandemic is yun, tumatakas ako. Nag-sneak ako sa batas na binibigay na bawal lumabas. Yun, lumalabas pa rin ako para makapag-ride. Hindi ko masyadong strict. Yun, tapos question number 2. What are the changes before and during the pandemic while facing the new so changes na naranasan ko is yung online class, yung ang hirap mag-adjust pag nasanay ka na nakasama ng mga teacher mo mga klase. Napakahirap mag-aral sa online kapag wala kang kakayahan mag-provide ng gadget para sa sarili mo o hindi kayang i-provide ng magulang mo yung mga gadgets na kailangan mo para makapag-aral sa online class. Tapos yun, so question number 3. What have you learned in this pandemic? So, ang matutunan ko lang sa pandemya na naranasan natin is yung iwasan natin isisisi sa iba yung nangyayari sa atin ngayon kasi wala namang mangyayari kung isisisi, wala namang hindi naman magagamot yun kung isisisi natin lagi sa kung saan natin wala ng sakit. Stop criticism, iwasan natin yung ganun behavior kasi napaka-negative. So, ang need natin is positive na. Tapos, question 4. What are your priorities in facing the new normal modality? So, priorities ko is yung mas naintindihan ko pa yung sa module ay sa online class na yung priorities ko rin is yung health ko yung lagi na rin mental and physical fit kasi yun lang yung nagiging panlago natin sa COVID habang wala pang vaccine. Kailangan natin kailangan lang hindi ma-stress kasi pas na-stress tayo hindi tayo makapag-isip na maayos. Tapos kung hindi naman yung katawan natin pwede tayo magkasakit o baka hindi pa tayo sa COVID na sa ibang sakit pa. Kaya kailangan din natin palakas yung katawan natin tapos kailangan natin naging mentally fit para makaya mo ito. Tapos question 5. How are you adjusting now and how are you adjusting to new normal modality? So napakahirap mag-adjust lalo na sa akin kasi yung siklista ako, hindi ako sanay ng nasa isang lugar lang.
mas prefer ko yung nasa labas. Yun, mas nakapag-relief ako ng stress ko pag nasa labas ako. Mas nakapag-isip ako pag nagbe-bike ako o consultation ako ng araw. Even na kahit nakakapagod mag-bike, yun, nare-release ko yung stress ko doon. Tsaka isa pa rin yun doon is yung sa art, nakapag-release ako ng stress, nakapag-release ako. Pero hindi na ako nakakalabas, hindi ko na rin nagagamit yung bike kasi binenta ko na yun. Tapos yun nga, nag-adjust pa rin ako sa online class kasi yun, hindi kasi ako sanay sa hindi ako yung tao na laging may hawak na gadgets, yun, laging nakaputok sa social media. Ngayon lang ako natutok sa social media kasi hindi ako nakalabas. Yun, mas kailangan ko rin na parang hindi mapansin o malipas yung oras ko. Yun. So, ang hirap mo sa online class namin kasi yun nga, hindi ako familiar sa mga tools na ginagamit para PowerPoint na hindi ako familiar masyado. Tapos yun, adjusting pa rin kasi mahirap kasi siya kasi kapag hindi mo kayang mag-provide sariling gamit o hindi kaya i-provide ng magulang mo yun. Tapos yung number 6 question is what stresses or outcomes of pandemic COVID-19 brings to your family? Yun na, yung stress na binigay sa pamilya ko na pandemic is yung sa financial namin, yung kinikita ng magulang ko is hindi na ganun kalaki para supportahan yung pang-araw-araw namin kasi yun nga, like yung sa karinderi ng mama ko na night shift yun. Kung dati malakas yung kumita kasi may mga night shift din ng driver maraming driver na night shift tapos kumakain sa kanila yun. Pero ngayon bawal na may curfew na yung mga tindahan gatong oras ko yan. Tapos konti na lang mga sa yung gabi kaya napilitan yung mga na ipang umaga na lang yung pag may curfew na yung mga tindahan gatong oras ko yan. Tapos konti na lang mga sa yung gabi kaya napilitan yung mga na ipang umaga na lang yung pagtitinda yun. So ginawa niya yung bumaba yung kita kasi konti na lang yung kumakain kasi yung mga tao hindi na lumalabas yung konting driver na lang yung yung ibang taong lumalabas na nakakain. So minsan hindi na uubos yung mga paninda niya yung tapos yung malulugi siya kasi pag galing dito sa bahay kung kami lang kakain lagi lahat ng tira hindi malulugi siya lalo. Tapos yung stress na yung nabili ng COVID-19 sa sarili ko is yung napilitan akong ibenta yung bisikleta ko para makabili ng phone na gagamitin ko pang online class. Tapos napakahirap talaga ng online kasi hindi ng face to face yung nangyayari. So online na lang napakahirap mag-adjust pero sa ngayon may feel like the world's going up in flames, but there is hope. The selfless health workers risking their lives for us.
In the meantime, we need to stay at home, not just for ourselves, but for our family, neighbors, communities, and our country. We're not living in fear, we're living in faith. We all should. We will get through this by seeing every challenge as an opportunity to better serve for others and for ourselves. It starts with accepting that the world is bigger than what's right in front of us. And despite of all these struggles, at the end of the day, there is a smile. A smile that symbolizes strength. We all have to fight.